Okay, so makikita natin, renovate pa tong Agpay for the tourist spot. So thank you to our mayor kasi sooner or later it will be a tourist spot ng San Nicolas. But ang pupuntahan natin ay iba. So ito ay isang falls. Start na daw po tayo sa walking. It's a new day, it's a new life, it's a new blessings, it's a new vlog. Welcome to Jift-ney TV! So, pupunta po kami sa isang place dito sa San Nicolas na sobrang ganda daw po. Ito ay tinatawag na Pinsal Falls ng San Felipe, San Nicolas, Pangasinan. So, check natin. Grabe yung galit nila sa amin. Para kaming Espanyol versus Filipino. Ayan guys, nandito pa po kami sa Kapatagan. So, okay pa po kami. Kasi mamaya daw, sobrang tirik na daw yung daanan. At sobrang nakaka-thrill. Kasi entrance pa lang kanina. May humabol na sa aming baka. Kakatawa. Tapos mga aso, galit na galit. Well, ganyan talaga. Let's experience something new para sa ating vlog, diba? Gano'n natin yung hidden paradise ng San Nicolas. So yun muna, bye.
Ayan, malapit na kami. Nakikita ko na. So, bye-bye muna. So, for how many years? Yes, makikita na namin. So much glad at ganda ng makikita namin here. Ayan. Oh, madali lang naman pala. Oh, yan. Ang maraming magagandang bato. Ayun na nga guys. Nandito na tayo sa Pinsal Falls ng pinagmamalaki ng Barangay San Felipe East. Ayun. Another trekking tayo. I go! Para hindi magalit ang nanay ko. Pampalubag loob sa paggala. Nagdakol. Ay! Nagbag. Nagngato. Ala, ang gaganda ng mga bato. Ayan. Ayan na nga. Ala, ang ganda. So yan, nagkukuha sila ng wildlife. Ay, wait. Wild plants. Nag-harvest na. Thank you so much. Ayan. So after getting some wild plants, bababa na ulit kami. At feeling ko gusto kong nang maligo after this one. So eto na. Bababa na. Okay, friendly reminder sa ating mga gustong pumunta dito sa Pinsal Falls. Pakikuha yung mga garbage natin. Dapat we are promoting, you know, green and clean environment. Magagalit si Mother Earth. So yun. At kami pauwi na. So bye-bye muna and see you